ba tayong lahat, si Yesu Kristo nga buhay, na naig sa kamatayan, aleluya, aleluya. Panginoon ang naghirang sa tinubos niyang bayan, Nagpupuring mga hinirang, masayang nagdiriwa magalak tayo lahat. Si Yesu Kristo ng buhay na sa kamatayan. Aleluya, aleluya. Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagapala ng ating Panginoong Iso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Sama, at ang pagkaisa ng Espiritu Santo na way yung lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, nasa lunes tayo ng ikatlo na linggo ng Pasko ng pagkabuhay muli ng ating Pong Isus Nazarino. Sama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kayo sa loob sa Basilica Minor at Pamasang Nambana ni Nazarino. Ang mga intensyon ang mga sa atin sa ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo ang mga intensyon ng cross posting ng mga chapels, groups, at communities. Mga kapatid, sa gawaan ng mga apostols, Stephen ay pinarosahan nila ng kamatayan sapagkat nagpahayag siya ng Panginoong Isos na nabuhay muli at sa pananalig na hindi matanggap ng mga pinuno ng templo sa ating Ibanghelyo ngayon, tinuturoan tayo ng ating Panginoon na dapat hanapin ang pagkain na hindi makalupa bagkos ang pagkain para sa buhay ng mga hanggan. Ang pagkain ay ang ating Panginoong Isus na sarino at ang panampalataya sa Kanya. Tayo rin ay tinatawag na makiisa sa ating Panginoon sa ating buhay. Ngunit sa mga sandali na tayo dahil sa ating kahinaan at karupukan at nagkasalat na nahi, nahiwalay sa Kanya. Aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangirihang Diyos at sa mga kapatid na luba akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagpukulang kay isnasama ko sa mahal na Berhen Maria, sa lahat ng maanghel at mga banal, at sa inyong kapatid, na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patawain tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming nasa langit, niliwanagan mo ang iyong maasahang ilaw, ang mga naliligaw na iyong pinababalik sa daan para ikaw ay matagpuan. Ang mga kabilang sa nalig sa inyanak ay pagkaluban mong makapagwaksi sa tanang salungat sa ngalang kristyanong sayoy tinanggap upang ito ay talagang mapangatawan ng ganap sa pamagitan ni Kristo so kasama ni Espiritu Santo, magpasaw na hanggan. Amen. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, pinagpala ng Diyos si Esteban at pinuspos ng kapangyarihan ano pat gumawa siya ng maraming himala at kababalaghan sa harapan ng madla? Nakipagtalo sa kanya ang ilang kasapi sa sinagoga ng mga pinalaya na binubuo ng mga hudyong taga Sirene, taga alehandria taga Silisya at taga Asya. Ngunit wala silang magawa sa karunungan ni Esteban na kaloob ng spiritu. Kaya't lihim nilang sinulsula ng ilang lalaki na magsabi ng ganito. Narinig naming nilalait niya si Moises at ang Diyos. Sa gayoy, naudyo kanilang magalit kay Esteban ang mga tao, ang matatanda ng bayan at ang mga skriba. Siya'y sinunggaban nila at iniharap sa Sanedrin at nagharap sila ng mga bulaang saksi laban kay Esteban. Ang taong ito, wika nila, ay walang tigil ng pagsasalita laban sa banal na templo at sa kautosan ni Moises. Narinig naming sinasabi niya na ang templo ay gigibain nitong Jesus na taga nasaret na ito at papalitan ng mga kaugaliang ipinamana sa atin ni Moises. Tinitigan ni Esteban ang lahat ng nakaupo sa Sanhedrin at nakita nila na ang kanyang mukha'y parang mukha ng anghel. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mapalad ang sumusunod sa utos ng poong Diyos. Mapalad ang sumusunod sa utos ng poong Diyos. Kahit ako ay usigit labanan ng pamunuan, itong iyong abang lingkod, sa utos mo'y mag-aaral ang buo mong kautosan sa akin ay umaaliw, siyang gurong nagpapayo sa lahat kong suliranin. Mapalad ang sumusunod sa utos ng poong Diyos. Pinatawad mo ang aking mga gawang kamalian, ituro mo sa lingkod mo ang tuntunin mo at aral. Ang lingkod ay turuang masunod ang kautosan, sa utos mong mapangakit, ako na may mag-aaral. Mapalad ang sumusunod sa utos ng poong Diyos. Sa landas na di matuwid, huwag mo akong babayaan. Pagkat ikaw ang mabuti, ituro ang iyong aral. Ang pasya ko sa sarili, ako'y maging masunurin. Sa batas mo ang pansin ko, ay doon ko ibabaling. Mapalad ang sumusunod sa utos ng poong Diyos. Tumayo po ang lahat.

Nang may kapal Na pagkain kanyang Sumayin ang Panginoon. At sumayin Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Kinabukasan, nakita ng mga taong nananatili sa ibayo ng lawa na naroon pa ang isang bangka. Alam nilang si Sos ay hindi kasama ng mga alagad sapagkat ang mga ito lamang ang sumakay sa bangka at umalis. Tumating naman ang ilang bangkang galing sa Tiberias at sumadsad sa lugar na malapit sa kinaina nila ng tinapay matapos magpasalamat ang Panginoon. Nang makita ng mga tao na wala na roon Jesus ni ang kanyang mga alagad, sila ay sumakay sa mga bangka at pumunta rin sa Kapernaum upang hanapin si Hesus. Nakita nila si Jesus sa, sa ibayo ng lawa at kanilang tinanong, rabe kailan pa kay rito?" Sumagot si Hesus, "Sinasabi ko sa inyo, hinahanap ninyo ako hindi dahil sa mga kababalaghan nakita ninyo kundi dahil sa nakakain kayo ng tinapay at nabusog. Gumawa kayo hindi upang magkaroon ng pagkain na sisira, kundi upang magkaroon ng pagkain hindi na sisira at nagbibigay ng buhay na wala hanggan. Ibibigay ito sa inyo ng anak ng tao sapagkat siya ang binigyan ng kapangyarihan ng Diyos Ama. Kay ay tinanong nila, Ano po ang dapat naming gawin upang aming maganap ang kalooban ng Diyos? Ito ang ipinagagawa sa inyo ng Diyos. Manalig kayo sa sinugo niya. Tugon ni Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Pong Isus Nazareno na nabuhay muli. Nasa lunis tayo ng ikatatlo na linggo sa Pasko ng pagkabuhay muli ng Panginoon. Itong Pasko sa pagkabuhay muli ay nagpapahayag una sa lahat na ang Panginoon Iso Kristo, siya ang misiyas. At siya yung ipinangako ng mga ng ating Panginoong Diyos sa pamagitan ng mga propita na darating. Ngunit, hindi siya katanggap-tanggap. At dahil hindi siya katanggap-tanggap, ang mga apostol at kasama ang mga deacono at isa sa mga deacono ay si Esteban na napag-usapan ngayon sa unang pagbasa sa gawa ng mga apostol, Kapitulo 6, versikulo 8 hanggang 15, ay hindi katanggap-tanggap ng mga eskriba at ngayon si Esteban na puspos ng Espiritu ng Diyos ay kung ano-ano mga paratang na huwad o gawa-gawa lamang ng mga akusasyon sa kanya at dinala siya sa hukuman na tinatawag na Sanhedrin upang parusahan. Kaya hindi sila nakatanggap ng biyaya na tinatawag na pagkain para sa buhay na walang hanggan sa pamigitan ng pananalig sa ating Panginoon Isus sa salitang Hebreo, marami pong salita at ang unang salita ng pagkain ay mazon. Ang kasunod na pagkain ay okel. Ang mazon ay ordinaryo na pagkain. Ito po yung pagkain na nasisira. Ang okel, ito po yung pagkain na hindi lang material na pagkain, ito ay pagkain din na spiritual. Dito nating tingnan ang sinasabi ng ating Panginoong Hesus sa Ebanghil ni San Juan, Kapitulo 6, Verso 22 hanggang 29, na sa versikulo 27, sinasabi niya, Gagawa kayo upang magkaroon ng pagkain hindi nasisira at nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Pero dahil ang bagong tipan, kasama na ang ating unang pagbasa at ang ating ibanghilyo ay nakasulat sa Koinoko na Grigo. Sa Koinoko na Grigo, marami pong salita tungkol sa pagkain. Mga ordinaryo na pagkain ay tinatawag lang trophy pero dito sa versikulo 27, kapitulo 6, Ibanghilyo ni San Juan, ang ginagamit po na salita ay brosin, mula sa salitang brosis. Na ang brosis ay espesyal na pagkain. Hindi lang material na pagkain, bagos pagkain na masabing espiritual. Kaya kapag tingnan po natin ang ating pagbasa ngayon, ang sinasabi ng ating Panginoon na huwag kayong maghanap ng pagkain na nasisira, ito pong ating Ibanghilyo ni San Juan, Kapitulo 6, ay nagpaalaala sa atin ng nang nangyari doon sa Tabga na kung saan lima kalibo at higit pa na tao ay pinapakain ng ating Panginoon sa, sa pamagitan ng kanyang pagpaparami sa limang tinapay na bada si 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 at dalawang isda na ang lima kalibo ng mga lalaki kung dagdagan pa yung mga anak nila at yung mga kababaihan ay umabot siguro ng sampung libo. Kapag katingnan po natin ang himala ng pagkain ay ito yung dahilan kung bakit hinahanap-hanap siya ng mga tao. Para sa mga tao na nagugutom, para sa mga taong na nangangailangan, ang material na bagay ay mahalaga. Ngunit sinasabi ng ating Panginoon sa versikulo 27, kapitulo 6, Ibanghilyo ni San Juan, na hanapin yung pagkain na hindi masisira. At ano po 'yon? Una, ang tungkol sa pananalig. Pangalawa, ang tungkol sa kautusan ng pag-ibig. Pangatlo, ang pagkaroon ng pagbabalik-loob. Ang pagbabalik-loob sa salitang Hebreo ay teshuvah. Ang teshuvah hindi lang pagbalik-loob ang literal na kaulugan ng tissue ba, babalik sa Diyos. Na ibig sabihin, babalik sila sa Diyos. Pangalawa, ang kailangan nila ay pananalig o panampalataya. Ang pananalig o panampalataya ay sa Hebrew imuna, pistis naman sa koinoko na Grigo, na ito yung pananalig na hindi yung tradisyonal na pananalig sa mga tradisyon ng mga Hudyo. Ang tradisyon ng mga Hudyo ay tatlong tinatawag na mahalaga na tradisyon. Tradisyon ng mga kautusan na tinatawag na ng Tura. Tradisyon ng mga turo ng mga propita na tinatawag na ng Nevi'im, At tradisyon ng mga awit at ng karunungan na tinatawag ng Kitubim. Hindi ito ang tinutukoy ng Panginoon. Bagkos ang kanyang turo at ang kanyang turo ay ang Ibanghelyo at ang Ibanghilyo, kung tingnan natin, Ibanghilyo ni San Juan, Kapitulo 15, si, ay sinasabi ng ating pain, nagbibigay ko sa inyo ng panibagong utos. Mag-ibigan kayo gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Ibanghilyo ni San Juan, Kapitulo 15, si, Beso 12. Ang ibig sabihin dito, ang tunay na sundin ay ang diwa o ang esensya ng tradisyon na tinatawag na tradisyon ng kautusan na Torah, ang tradisyon ng mga turo ng mga propita na Nibiim, at ang tradisyon ng mga awit at karunungan na tinatawag na Kitubim, sa esensya nito, ang pinaka-esensya, pinaka-minsahe nito ay tungkol sa pag-ibig. Una sa lahat, pag-ibig sa Diyos at pangalawa, pag-ibig sa kapwa gaya ng pag-ibig sa sarili. At itong pag-ibig na ito ay siya yung batayan ng pananalig o ng panampalataya. Kaya ang pagkain na tinuturo sa ating Panginoon ay una sa lahat pag-ibig sa Diyos, higit sa lahat, at pag-ibig sa kapwa-tao gaya ng pagmamahal sa ating sarili at ang tunay na buhay na babalik sa Diyos at ang pagbabalik sa Diyos, ang pagbabago ay ngay ilangan na tayo mamuhay na matuwid. Mga kapatid, tayo kuminsan sa buhay ngayon dahil ang modernong panahon ay sobra na sa materialismo at mga komersyo. Nakikita po natin ang mga tao dahil sa pangangailangan ay nakatuon ang kanilang puso, ang nangisipan, ang kalambuong pagkatao doon na sa mga material na bagay. Panahon na na hanapin natin ang mga espiritual na bagay at ito yung pananalig sa Diyos at ito yung pagmamahal sa Diyos. Ang pagmamahal sa Diyos na napahayag sa ating pagmamahal sa ating kapwa-tao. Naway, hindi masentro ang ating mga pagnanais, tunguhin at puso sa mga bagay-bagay sa mundo. Bagkos, pag-isipan natin ang mga bagay na makalangit, ang mga bagay na turo ng Diyos. Upang ang Diyos ay siya mag sentro at saysay ng ating buhay. Amen? Purahin natin ang Diyos. Tumayo pa ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, ang Diyos na malamang ang makatutugon sa mga pagkagutom ng puso at isperito. Kaya't ilapit natin sa Kanya ang ating mga pangangailangan. Atin pong itutugon. panatilihin mo ang aming isperito o Panginoon. Panatilihin mo ang aming isperito o Panginoon. Ang simbahan na pukawin sa mga kasapi nito, ang pagkagutom at pagkahuwaw, sa tinapay ng buhay na walang hanggan, manalangin tayo. Panatilihin mo ang aming espiritu, O Panginoon. At tinawang maunawaan na ang mga kinasasabi ka ng ating puso ay hindi matutugunan sa pamamagitan ng paghahanap ng makamundong tagumpay o kaginawahang dulot ng mga material na bagay, manalangin tayo. Panatilihin mo ang aming espiritu, O Panginoon. Ang mga nagsasayang ng kanilang panahon sa paghahanap ng kaligayahan sa maling paraan naway matagpuan ang tamang daan ng buhay manalangin tayo panatilihin mo ang aming espiritu o panginoon ang mga may sakit naway makatanggap ng ginhawa at paglingap mula sa nangangalaga sa kanila manalangin tayo panatilihin mo ang aming espiritu o panginoon ang mga namayapa naway makisa ni Kristo sa buhay na hatid ng muling pagkabuhay, manalangin tayo. Panatilihin mo ang aming Espiritu, O Panginoon. Sa tahimik, inilog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama naming makapangyarihan, ipagkalo mo sa amin ang tinapay mula sa langit bilang pagkain para sa aming paglalakbay. Patnubayan mo ang aming mga hakbang patungo sa daan ng katarungan at kapayapaan. Hiling namin ito sa pamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Amen. Tanggapin mo o pangno ang alay Lahat. Manalangin kayo mga kapatid o pangpaghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin na ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming Lamikha, pakitin mo sa iyong piling sa kalangitan ang aming mga panalangin kalakip ng haing mga alay. Upang ang mga pinagindapat mong gawing dalisay ay maging marapat na makasalo sa piging ng iyong pagmamahal. Sa pangitan ni Kristo so kasama ni Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin sa Diyos sa inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin na tunay na marapat ni kay aming pasalamatan. Ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng misiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat na walang humpay ang anak mong minamahal upang magkasalusalo ang tanan sa piging na iyong buhay. Hindi na mamatay ang inihain sa cross. Ang cross ipinakoy buhay lagi bilang handog. Kay kaisa ng manghel si si awit ng papuri sa kalangitan, kami nagbubunyi sa karakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, Napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpalang ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kahimitan ng Espiritu yung banal, ang makalob na ito pang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Painoong Isokristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, Kinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon. Iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyo. Gay naman matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Uli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo ni bubuhos para sa inyo at para sa lahat sa si kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay, si Kristo ay nabuhay, si Kristo ay babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak. Kahit naalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat na kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isa na sa namin kami magsasalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamigitan ng Espiritu Santo. Amalingapin simbahang laganap sa buong daigdig. Pusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming papa at niyong sina aming obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid namin na himlay may pag-asang sila muling mabuhay, ganin lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kalunagan. Kawanin ni depatin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaisa ng Mahal na Berhin Maria, na ina ng Diyos, na ang kabiak ng puso niyang San Kaisa ng mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz di Manila, ni San Pedro Calongsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig na ang kalugod sa iyo maipagdiwang na namin ang pagpupuri si karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Hesus Kristo. sa pamamagitan ni Kristo. Kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, Sa tagubilin ng margaling na utos, at turo ni Isus na pahing natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas noon. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang alan mo mapasamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa raw araw At patawarin mo kami sa aming mga sala. Para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Iniling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng kapayapaan paan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at sa ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Pahinang su Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayin mo ang panampalatay at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon siyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay nyo. At sumay rin. Magbigayin kayo ng kapepaan sa isa't isa. Kapepaan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng San Libutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng San Libutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng San Libutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis na makasalanan ng salibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pariyo ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pariyo lay minister. Sumunod po tayo. katawan ni Kristo aming tinatanggap nagbibigay buhay kaligtasan ganap dakilang kaluob nasa at lahat ng bansa o oh sakramento banal na kahanga tanggapin natin buhay niyang biyaya. Announcement. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ng Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Maraming salamat po. Pagkatapos ng misa, Wibisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal. Kaming pinapagsalo mo sa pagkabuhay ng anak ay papakinabangin mong lagi sa kanyang lak lakas bilang bungang masagana ng dulot mong pagliligtas sa pamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa dakilang tahanan ng ating pong Isus Nazareno kayong narito sa, sa loob ng Dambana, may minaugnay sa iba't ibang social media platform at na-crossposting sa iba't ibang paraan na why ang inyong panalangin ay dingge ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa lahat na nagbigay ng tulong at donasyon sa Kiyapo Church sa so makatulong ang Kiyapo Church sa mga kapwa natin yung ilangan at mahirap. Salamat po sa inyong tulong. Pagpalain kayo ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat ng na mga naglilingkod ngayon pagpalain kay lagi ng poong Jesus na sarino. Tayo po ay tinatawag ng ating Panginoon na isentro ang ating puso hindi sa mga bagay-bagay sa mundo pagkos sa pagkain ng buhay ng hanggan walang iba ang ating poong Jesus na sarino, na ating natanggap dito sa Eucharistia ng Banal na Misa. At ang pagkain ito ay mapahayag sa ating pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa at sa ating panampalataya na napahayag sa ating buhay na hindi lang nagbalik loob, tayo'y nagkaroon buhay na matuwid. Ngayon na po ang pagbasbas. Ngayon po lamang itaas bagya ang mga bagay-bagay na pasbasan sumainyo ang Panginoon. At sumai rin. Mahal na pong Isus Nazarino. Inihag mo sa cross ang walang malay na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mong kilingan ng kan na nagsusumamot sa iyo. Makamta na wanila ang iyong katugunan na tanggapin ang kasagutan ng utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga nalamang imahin, dasal at mga bagay-bagay. Basbasan ang may mga karamdaman. Sa pangitan ng benisyon ito na maalala ng pangakon sa binyag, na ikaw ang ibigin at paglalingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagparain kayo ng kapangirihang Diyos, Ama at Anak at Spiritus Santo. Amen. May kang taglay ang kapipaan, pag at pag-asa ng poong Isus Nazarino. Salamat sa Diyos. Pray natin ng ating poong Isus Nazarino. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nostro Padresus. Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka Nuestro Padre Jesus, Nazareno, Niluwalhati ka Nuestro Padre Jesús Nazareno dinarangal nal kanam. Nuestro Padre Jesús Nazareno nilulwalhati hati